nakabit na natin. Tapos tingin natin yung busina. Alright, walang busina. Inugali ko pa rin pokpok ng pokpok, pokpok ng pokpok, pokpok ng pokpok, pokpok ng pokpok. So yun, sana may natutunan kayo. Nagtambay lang talaga ako dito. Wala kasi akong tools eh. Hiram ako isang. Kailangan may tools. Kailangan meron tayong tools. Bibili na tayo sa Shopee. Ayan, so okay na yung steering wheel natin. Huwag ginaulat. May e-at! Ang gwapo na nung Civic nisa mo. Masabaw. Shoutout kay Gerald. Ayan. Gawa niya yung mga yan. Pa-paint sa kanya, kaya pa-buffet wax. Yun o. Wala pa yung decals ko eh. Wala pa yung decals ko eh. Baduy na walang decals eh. Parang may kulang, no? Parang kulang eh. Parang hindi ako eh. Bahala sila kung ayaw nila yung decals ko. Ako gusto ko ilalagay ko dyan. Mas malaki. Ito kailangan na 17. Okay lang, malaki, no? Ang dumi ng kotse ko. Ang dumi. Kay Sam, lahat malinis. Ayan o. Kawax. Ayan. Lagi nakawash. Slickest. Hey! Pwede sa akin to. Maliit ako eh. Saan pupunta? Hold ako steering wheel. Panda rin mo na.